Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 70% dining capacity sa mga restaurant sa Pampanga, pinayagan ng Provincial IATF. Mga sementeryo sa bansa, pansamantalang isasara mula October 29 hanggang November 2. Rollout ng bakuna para sa kabataan ng Mabalacat City, nakatakda ng simulan, pasilidad pampaaralan gagamiting vaccination sites. At sining at kulturang Kapampangan, tampok sa virtual dance recital ng Sinukwan, Kapampangan. Magandang gabi ka riyon. Ako si Sonia P. Soto. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Pinayagan na ng Provincial IATF ng Pampanga ang 70% dining capacity sa mga restaurant at iba pang mga kainan. Ikinatuwa naman ng ilang business owners ang bahagyang pagluluwag sa quarantine protocols. Isang hakbang umano ito para sa unti-unting panunumbalik ng sigla ng ekonomiya sa lalawigan. Si Rainiel Pawid ang may report. Umaga pa lang ay abala na ang restaurant supervisor na si Mads Dizon. Inaayos niya na ang lahat ng kakailanganin sa kanilang kainan dito sa City of San Fernando, Pampanga. Una niyang no-monitor ang alcohol dispenser at digital thermometer sa labas. Kailangan din ay maayos na nakikita ang 1 seat apart sign sa bawat dining area. Ang 15 crew ng restaurant fully vaccinated na rin umano kontra COVID ayon kay Mads. Sa halos 2 taong paghihigpit bunsod ng pandemya, talaga namang naging matumal umano ang pasok ng mga nagda-dine-in na customer. Kaya naman laking tuwa nila ng pahintulutan na ng Pampanga Government at Provincial IATF ang 70% dining capacity sa mga kainan. 70% it means talagang mag-boost na yung sales namin. Lalo na ngayon, pwede na mag-accept sa function hall. Nakapaloob din sa Executive Order 17D-2021 na maging ang mga non-resident ng lalawigan ay maaari nang bumisita o pumasyal basta't sila'y fully vaccinated. Walang sintomas ng COVID-19 o may maipakikitang local o foreign vaccination card. Malaking bagay raw ito sa mga resort owner tulad ni Rosita Torres mula sa Barangay Panipuan sa Siyudad San Fernando. Higit 2 taon na umanong matamlay ang bilang ng mga pumupunta sa kanilang garden resort. Yun nga po, mahina po. Halos mga 10% na lang. Umaasa naman si Rosita na sa darating na mga araw ay mas luluwag pa ang quarantine status kung patuloy na bababa ang COVID cases sa buong bansa. Kailangan dito yung mga bata dahil pag wala na hindi yung pinapasok yung bata, alis na yung customer. Dahil nakapailalim pa rin sa modified GCQ ang Pampanga, bawal pa rin lumabas ang mga 15 years old below at 65 years old pataas. Dahil kahit papano'y malaki na ang tsansang tumanggap ng mas maraming bisita, tuloy-tuloy na ang paglilinis sa resort ni Rosita. At maging ang mga room accommodation, inayos na rin ang mga pagitan sa oras na may mag-check-in. Ipinaalala naman ng Provincial IATF na hindi pa tapos ang pandemya at nandyan pa rin ang banta ng COVID-19 transmission. Sinusubukan umano nila ang iba't ibang ligtas na pamamaraan upang kahit papaano'y magbalik sigla ang ekonomiya ng probinsya. Base sa October COVID report ng Pampanga, umabot na sa 47,130 ang kumpirmadong kaso sa lalawigan. 2,190 ang active cases. 2,466 ang namatay at 42,474 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News. Ipinagutos ng Department of Interior and Local Government ang pansamantalang pagsasara sa mga pribado at pampublikong sementeryo sa buong bansa ngayong Undas. Kailangan umanong maiwasan ang pagdagsa ng mga tao sa mga libingan na posibleng magpataas lalo sa kaso ng COVID-19 sa bansa. Narito ang report. Inanunsyo ni Interior Secretary Eduardo Año nitong Miyerkules na lahat ng sementeryo sa bansa ay isasara simula October 29 hanggang November 2, 2021. Ito'y upang maiwasan ang banta ng COVID-19 transmission sa panahon ng undas. Sa briefing sama si Pangulong Duterte nitong umaga, sinabi ni Año na nagpasa ng resolusyon ng Pandemic Task Force para sa guidelines sa paggunita ng undas ngayong taon sa gitna pa rin ng pandemya. Ayon kay Año, maaaring bumisita ang publiko sa mga sementeryo, memorial parks at kolumbarya bagong October 29 o matapos ang November 2. Kailangan ding limitahan sa 10 katao bawat grupo at 30% capacity lamang ng lugar ang papayagan. Gayunpaman maaari raw itong itaas sa 50% kung papayagan ng local government unit.
Kailangan naman ang mahigpit na pagsunod ng mga bibisita sa minimum public health standards upang maiwasan ang hawaan ng COVID-19. Ang Philippine National Police, LGU at mga barangay ang magpapatupad nito. Kaugnay nito, inilabas ni Zambales Governor June Ebdane ang Executive Order 31-2021 na pansamantalang nagsasara sa mga sementeryo at kolumbaryo sa kanilang lalawigan. Matatandaang noong isang linggo ay naghigpit ng quarantine restrictions sa lalawigan dahil sa pagtaas ng kaso ng COVID. Ayon kay Governor Ebdane, Enero pa lang ngayong taon ay inihanda na nila ang kanilang healthcare facility, lalo na ang President Ramon Magsaysay Hospital upang gawing COVID referral hospital. Bukod sa samot-saring health guidelines, isa umano itong paraan upang matiyak na maging mababa o kontrolado ang COVID situation sa lugar. What we did was to provide medicines for those who are not too sick and for those who need continuous treatment were transferred to Candelaria District Hospital, sa San Marcelino District Hospital, may dinala sa Kainumayan Hospital sa Botolan, at yung iba naman ay dinala sa mga private hospital. Isa ang Zambales sa may pinakamababang COVID cases sa buong Central Luzon. As of October 18, nasa 487 na lang ang aktibong kaso na binabantayan sa lalawigan. Rainiel Pawid, CLTV News. Dapat sa kamay na ng kapulisan ang 3 most wanted persons sa Central Luzon. Nakakuhanan din ang mga ito ng 3 loose firearms. Samahan natin si JM De Jesus sa kaniyang pagroronda sa rehiyon. Naaresto ang isang call center agent sa Nueva Ecija nitong Martes, October 19 dahil sa lascivious conduct. Kinilala ang suspect na si Jenner Dofredo, 23 years old, at may address na Mandaragat Street, Navotas City, Metro Manila. Kasong paglabag sa Section 5 ng Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act ang suspect na may piyansang 180,000 pesos. Ang Section 5 ng naturang batas ay nakapatungkol sa child prostitution and other sexual abuse. Sa lungsod naman ng Olongapo, arestado rin ang isang top most wanted person nito ring Martes. Nadakip sa isang operasyon ng pulisya ang suspect na si Roger Sumal, 56 na taong gulang. Nahaharap si Sumal sa patong-patong na kasong rape, attempted rape at paglabag sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Sa ibang balita, 3 loose firearms ang isinuko sa 1st and 2nd Aurora Provincial Mobile Force Company nitong October 17 at October 19. Ayon sa ulat ng pulisya, ang 2 sa 3 armas ay parehong improvised at mula sa mga dating miyembro ng New People's Army. Nasa pangangalaga na ng mga otoridad ang mga armas para sa proper documentation at disposition. Samantala, arestado ang hindi pinangalanang suspect sa isang manhunt operation na naharap sa kasong paglabag sa Section 5 ng Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 nitong Lunes, October 18. Sa bisa ng warrant of arrest, nahuli ang suspect sa ginawang manhunt operation sa 21st Barangay New Calalake, Olongapo City. Piyansang 72,000 pesos ang maaaring ibigay ng suspect para sa kinakaharap na kaso. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, school facilities sa Mabalacat City planong gamiting vaccination site. COVID-19 response at economic recovery plan, mga unang proyektong tututukan ni Pampanga gubernatorial aspirant Bailon. At batas laban sa mga nuisance candidate inihain na sa Kongreso, manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Nakatakda ng i-roll out ang anti-COVID vaccination sa mga kabataan sa Mabalacat City. Inihahanda ng ilang pasilidad pampaaralan upang maging vaccination sites. Kailangan umanong ihiwalay ang pagbababakuna sa mga kabataan upang hindi magkaroon ng kalituhan sa dati ng sistemang pinaiiral sa pagbabakuna sa mga priority sector. Narito ang report. Sa mga pampubliko at pribadong paaralan na nasa loob ng komunidad, posibleng ma-roll out ang vaccination program sa mga kabataan na nasa edad 12 to 17 years old sa Mabalacat City. Ayon yan kay Dr. Jose Antonio J. Rivera, ang health consultant ng syudad. Sinabi ng doktor na hindi hahalo ang hanay ng kabataan sa mga existing na vaccination sites. Most probably, tatlo yung tinitignan naming venues, no? Number one, the colleges or the schools themselves, no? Kasi nakita natin, no, napakalaki ng kanilang yung mga nakita nating mga schools dito sa Mabalacat when we went on an ocular, nakita namin ang lalaki ng kanilang space, no? At pati ang master listing nito ay may koordinasyon sa Department of Education, gayon din sa mga pediatric o school clinic na may listahan ng mga kabataang may comorbidities. Hindi hahalo ang ating 12 to 17 sa mga grupong yon. Ginawa natin sila sariling cell nila, sariling lugar nila. And last week pa, nakipag-usap na kami sa DepEd, yung ating head dito ng DepEd, plus ang ating mga out of school, no, through the aming census, para mag-come up ng sariling master listing that is apart. Hiwalay sa paggagawa namin sa mga regular na vaccination. Bago pa ma-roll out ang vaccination program sa 12 to 17 years old na kabataan na with comorbidities, ay naglabas na ng guidelines dito ang Department of Health. Pasok pa rin ito sa A3 group. Ilan sa mga requirements ay ang mga sumusunod: informed consent ng magulang o guardian bago babakunahan, supply availability ng LGU sa mga bakunang Pfizer at Moderna na tanging binigyan ng FDA o Food and Drug Administration ng Emergency Use Authorization o EUA para sa 12 to 17 years old, at medical clearance mula sa doktor. Ayon kay Dr. Rivera, upang hindi naliligaw ang mga magulang na aalalay sa kanilang mga anak na pababakunahan na may iniindang karamdaman, gagawin nilang sentralisado ang access ng mga doktor na pedya para magbigay ng standard medical clearance. Gaya ng sabi ng DepEd, ng DOH, uunahin yung mga comorbids. So, kailangan itap rin namin yung aming mga pediatrician na nandito sa Mabalacat City para aware sila. Hindi tayo magkagulo. Bago i-roll out, alam nila, either we give them a template of a certificate na kailangan gawin. Kasi yun ang nakita nating delubyo or konting dilemma dun sa ating mga adult with comorbids. Samantala, ang pakikitungo sa pagbabakuna sa mga kabataan ay alinsunod na rin sa general assessment ng DOH at DepEd sa pagkasanang muling pagkakaroon ng pilot face-to-face classes sa bansa. Sa pulong balitaan ng DepEd kahapon, binabanggit na out of 638 na eskwelahan sa buong bansa, 59 na ang nasuri ng DOH at DepEd na maaring maisali sa face-to-face classes.
Habang sa pilot testing, inaasahan ng 100 public schools at 20 private school ang inaprobahang magsimula sa pilot face-to-face classes. 100 po na public school at 20 pribadong paaralan ang pinayagan na makapag-umpisa. So, batay po sa isinumiti nating listahan na kinapapalooban ng 638 schools, ay 50 po dito ang nasuri ng DOH na maari pong isama dito sa ating initial na pagpapatupad ng pilot face-to-face. Sinabi naman ni DepEd Secretary Leonor Briones na ang pilot testing ng face-to-face ay hindi mangyayari na araw-araw ang pagpasok. Maaring magbago man ang kurikulum pero tiyak na blended learning system pa rin umano ang ipaiiral. At sa mga bumabatiko sa DepEd kung bakit 1 buwan ang itinatagal ng pilot testing, sagot ng kalihim, hindi ura-urada ang pagbubukas ng face-to-face classes na maraming aspeto silang isinasangguni. Paolo G. Santos, CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Sa pagtatapos ng filing of candidacy sa bayan ng Arayat, Pampanga, nag-iisang babae ang nagpasa ng kanyang kandidatura sa pagka-alkalde. Si Madette Alejandrino, ang unang ginang ng Arayat at may bahay ng kasalukuyang alkalde na si Mayor Bon Alejandrino. Siya rin ang tumatayong executive assistant to the governor sa Alagang Nanay program ng Provincial Government of Pampanga. Noong 2019, siya ay humabol na vice-alkalde ngunit nabigo. Ngayon ay kanyang susubukang masungkit ang pinakamataas na pwesto sa bayan upang siyang maging kauna-unahang babaeng alkalde ng Arayat. Makakasama natin ngayon dito sa kilalanin ng kandidato segment si Ginang Madeth Madir Alejandrino, ang pambato ng Kambilan Party sa bayan ng Arayat. Magandang gabi po sa inyo, Madir. Magandang gabi po, Madam, at sa lahat po ng mga nanonood dito po sa CLTV. Salamat po. Tinggapin kaya kaming imbitasyon na interviewed ako po kanin pong programa Tamong Yenimbengi. Madir, Tagalog muna po tayo para po lahat po ng iba pang nanonood sa buong Central Luzon. Of course, ang ating gustong makapanood sa atin ay mga taga-Arayat, pero okay naman po sa inyo na hindi lang taga-Arayat ang nanonood po sa atin, Madir? Opo. Okay, ang una ko po nais itanong sa inyo, Madir, ano ang inyong pagtingin sa inyong kandidatura para Mayor of Arayat kung saan 3 batikang politiko ang inyong makakaharap? Hindi ho mahirap kalaban yung mga makakaharap nyo, alam ko po napaghandaan nyo yan at buo ang loob ninyo, pero syempre kung 3 mabibigat at batikang o veteranong politiko ang inyong makakaharap, hindi ho magiging madali ang inyong laban, Madir. Ano po masasabi nyo po dito? Gaya po ng sinabi nyo na hindi po sila madaling kalaban, gawa ng mga veterano na sila. Pero masasabi ko lang po, siguro advantage po tayo sa kanila gawa ng nag-iisa po kung humahabol na alkalde ng bayan namin. At sila po, ang aking mga katunggali, hindi lang po sila 3, Madam, kundi po 4. Bali 5 po kami. Okay, 5 kayo. So yun pong, 4, puro lalaki ho yan, Opo. Ano naman po ang pakiramdam nyo kung tulong-tulong sila para kayo matalo? Siguro para po, kayo matalo. Ang masasabi ko lang po, siguro kalayaan ng bawat Pilipino, bawat isa sa atin ang mangarap para tumulong sa ating bayan. At ang masasabi ko lang po, hindi naman po ako nakikipaglaban po sa kanila, kundi ang gusto ko lang po ay ang makatulong po sa aming mga kababayan
yung nasimulan po ng aking asawa, idiretso serbisyo para sa taong bayan. Okay. So, Madir, kayo po ay sabay na tatakbo ni Mayor Bon, hindi ho ba? Opo. At pagkatapos, meron pa yata kayong mga anak na Hindi po, tumatakbo din. nag-withdraw na po yung mga bata. Nag-withdraw na po. So, kayo na lang po dalawa ni Opo. Mayor Bon at magpapalit po kayo ng pwesto. Opo. Hindi magpapalit po kasi hindi pa po kasi ako nag vice mayor. Kaya bali papalitan lang po natin siya bilang alkalde ng aming bayan. Tama, kumpara tama. rin Oo. po. Hindi pa kayo nag-vice mayor pagkat nung nakaraang nagkamali ako doon, sorry. Noon ho kasing nung nakaraang halalan, kayo po ay tumakbong vice mayor pero hindi ho kayo pinalad. Opo. Oo. Tama. Sasagutin ko po. Natalo po kayo noon kay Opo. sa incumbent, ano po, si VM Kay Pogi Opo, Matyari. Sito Tama po. Pogi Malyari. Opo. Okay. So sa palagay niyo po ba sa pagkakataong ito, malakas ho ang inyong laban? Palagay ko po kasi nakakalamang po ako sa kanila. Gawa ng sila, 4 po silang katunggali ko. Ako po, mag-isa lang po ako. Sa dami po siguro ng mga kababaihan, katulad nating mga kababaihan, mas lamang po ako. At siguro, nung pong natalo ako bilang vice mayor, siguro hindi po tayo pang vice mayor, kundi pang mayor. Ang ganda ng tinura ninyo. Talagang yung fighting spirit talaga. Kitang-kita, Madir. So, ito pong inyong tinura na ito, ibig sabihin talagang handang-handa talaga kayo. Talagang itong inyong pagtakbo na ito at ang pinupuntahan lang nito ay tagumpay, no? At gusto talaga ninyong mamuno sa bayan ng Arayat. So, kumusta naman ang magiging relasyon kaya ninyo? Halimbawa naman, pagpalagay na ho natin, pareho kayong sinuwerte ni Mayor Bon. Kayo ang mayor, siya ay vice mayor. Hindi ho kaya maapektuhan ang inyong relasyon? Palagay ko po hindi. Lalo po sigurong pagtitibayin kung kaming mag-asawa ay papalarin po bilang mayor at vice mayor ng ating bayan. Gawa po na dama na, kumbaga po sa pamilya, kumpleto may ama ng tahanan, aligid ng tahanan, at may ilaw ng tahanan. Yun po siguro, kung ikukumpara mo sa pagiging nanunungkulan o namumuno ng ating bayan at sa loob po ng 8 taon mahigit na nagserbisyo po ang aking asawa bilang mayor, ay nakasuporta na po tayo at hindi na po ako kailangan panturuan. Dama ko na po kung ano ang damdamin at ano ang problema ng aming bayan. Okay. Madir, sa inyong pagkabigo, natalunin si Vice Mayor Pogi Malyari noong nakarang halalan, meron ho kayo siguradong mga natutunan ng mga leksyon, Opo. na ang mga leksyon na ito ang siyang gagamitin ninyong mga karanasan at kaalaman para nang sa ganon, hindi na maulit kung ano man yung mga naging pagkakamali nung nakaraan. So, ano po ba kaya ang natutunan ninyo sa nakarang halalan? Ang natutunan ko po yung tumanggap ng pagkatalo at ang mabigyan po ako ng ating governor na ibigay pagkatiwalaan po tayo sa napakabigat na responsibilidad bilang executive assistant to the governor ng aming pumbayan bilang alagang nanay. At siguro po nakita ko at napakita ko na rin po sa ating mga kababayan na kahit na isang babae lang po ko, pwede po kong mamuno o maging isang ina ng ating bayan. Masubukan naman po nila na kahit na siguro po sa karanasan
ng aming mga kababayan dito, ngayon pa lang po nila mararanasan ang magkaroon ng isang ina na magiging pinuno ng aming bayan. Pwede ho bang malaman po natin kung ano po yung mga bit-bit ninyong plano o plataforma para sa mamamayan ng Arayat? Ano po ba yung mga balak niyong gawin? Lalo na po sa kababaihan. Kasi syempre si Mayor Bon, lalaki yan, ano? Although alam ko nakikinig naman yan siya sa inyo at marahil meron naman siyang programang pangkababaihan. Ano po yung mga programang palalakasin pa ninyo kung kayo po ay magiging alkalde ng Arayat, Pampanga? Madir. Ang tututukan po siguro natin ay ang maidiretso yung serbisyo na pag-iiwanan bilang mayor ng aking asawa. Una po ang edukasyon sa ating mga kabataan, mabigyan sila ng magandang edukasyon. At pangalawa, ang matutukan po natin, maturuan sa tamang paghahanap buhay at matulungan po ng ating mga kababaihan ang kanilang mga haligi ng tahanan upang mapaunlad po nila ang kanilang pamumuhay at mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang mga anak. At sa palagay po ba ninyo, wala na kayong babaguhin sa mga naging programa po ni Mayor Bon sa palagay ninyo? Siyempre kahit mag-asawa kayo at nagtutulungan kayo, hindi naman siyempre parehong-pareho kayo, di ba? Siyempre magkaibang tao kayo eh. So meron ba kayong hindi nagugustuhan sa mga plano niya dati na sa palagay ninyo pag kayo ang umupo, hindi naman yon ang inyong magiging prioridad? Although nabanggit nyo na kanina yung edukasyon para sa kabataan at diretsong tulong para sa mga mamamayan at kababaihan, baka naman meron kayong mga hindi nagugustuhan o hindi na itutuloy sa mga programa ni Mayor Bon? Palagay ko po, siguro po, 99% na wala po akong babaguhin, kundi yun lang pong dagdagan at idiretso sa mamamayan yung dire-diretso serbisyo. At yung pong nasabi ko din po, yung sa mga kababaihan, lalo-lalo na po yung mga solo parents. At siyempre ngayon po pandemic, masigit po tayong kailangan ng mga kababaihan. Madir, pwede ho bang magtanong ako sa inyo tungkol sa mga katangian na meron kayo at saka meron si Mayor Bon na magkapareho at hindi magkapareho? Yun po sigurong pagtulong sa kapwa, yung makamasa. Parehas lang po ang ugali po namin sa ganung bagay. At ang una po sa lahat, yung tumulong ng walang kapalit at may yung pong unang-una po pala yung may takot sa Diyos. At may pagmamahal, paggalang sa kapwa. Okay. Ano naman ho yung mga ugali ninyong hindi magkapareho? Kuripot. Kuripot. Tapos tayo po, medyo sabi nga, minsan ng mga line-up ko, si Madir lumalarga. Si Mayor, medyo talaga pong may kakuriputan, pero pagdating naman po dun sa mga talagang nangangailangan na alam niyang hindi masasayang at yung programa talagang nauuwi po sa mga barangay, sa mamamayan po ng Arayat. Pagdating naman ho sa tapang at lakas ng loob, kasi alam ko matapang si Mayor Bon eh. Alam ko din naman ang kasaysayan ni Mayor Bon. Sino ho ba ang mas matapang sa inyong dalawa? Hindi ho ba kayo na pag-iiwanan sa tapang, lakas ng loob at paninindigan? Siguro po magkaparehas lang po kami. Kasi sa paninindigan at tapang, ako po siguro pagdating doon po sa tamang karapatan, ipaglalabang ko po
yung alam ko nangangailangan at higit na tulungan ang mas nakakarami kaysa doon po sa hindi dapat tulungan. Okay. So, meron ho ba kayong mensahe na gustong ipaabot sa mga taga-Arayat ngayong gabi, Madir? Nasa inyo po ang pagkakataon. Opo. Una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa Pong May Kapal. Pangalawa, sa binigay po nilang suporta at tiwala sa loob ng 3 termino ng aking asawa. Sana po bigyan din po nila ako ng pagkakataon na ipakita sa kanila na kahit na isang babae lang po ako, kaya ko po silang ipaglaban. At yung pong magkatuwang po kaming mag-asawa, dalawa po kami at hindi na po siya nag-iisa, kundi dalawa po kaming ididiretso ang serbisyo sa aming mga kababayan. Okay, Madir. Huwag niyo po sasabihin na babae lang kayo. Babae kayo. Hindi babae lang. May puso. Diba? Maraming salamat po sa inyo, Madir. Good luck po sa inyo. Pangadida ko po, miningat ko po. Dakala salamat. Salamat po at dakala salamat din po kayo at dininan niyo ko pong pagkakataon at panahon para po payabot ko karen pong kabalenmi. Intaus pusong magpasalamat po karela. Dakala salamat Imigat po. kayo rin po. Mimingat kayo po. Sa pagbabalik ng CLTV News. Thank you. Sining at Kulturang Kapampangan, tampok sa virtual dance recital. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Inilatag na ni Pampanga Gubernatorial Candidate Danilo Bailon ang ilan sa kanyang mga plataporma sa darating na halalan. Kabilang sa kanyang mga priority project na gustong mabigyang daan ay ang COVID-19 Response Plan at Economic Recovery Program ng Pampanga. Si Reniel Pawid ang may report. Naging usap-usapan noong unang linggo ng Oktubre ang ginawang paghahain ng kandidatura ni former Candaba Mayor Danilo Bailon para sa pagkagobernador ng Pampanga. Ayon kay Bailon, proyekto para sa kalusugan ng mga kabalen ang kanyang unang tututukan sa oras na maluklok sa pwesto. Bukod sa COVID-19 response, ang overall health condition daw ng mga Kapampangan ay hindi dapat kalimutan. At paigtingin natin yung ating mga district hospital, no? Katulad ng mga bagong equipments, yung mga dialysis center, no? Kasi ngayon ay nakipag-partner lang tayo sa private eh. Pero kailangan may sarili talaga. Kung kailangan na magkaroon tayo ng mga additional building sa bawat distrito natin, ay gagawin natin para makatulong lang sa pangangailangan ng mga may sakit. Batid din umano ni Bailon ang kahirapan na nararanasan ng ilang kabalen na nawalan ng hanap buhay o trabaho dahil sa COVID-19 pandemic. Kaya naman inilunsad niya ang Pandemic Food Distribution Program kung saan nakatanggap ng bigas, manok at grocery packs ang ilang mamamayan na apektado ng pandemya. Isiguradad natin ang pagkain ngayong pandemya. Pangalawa, dapat ay mabaksina na lahat ang mga Kapampangan. Nang sa ganon, malaya na silang makapaghanap buhay, malaya silang humanap ng makapagnegosyo ng maliliit. Nais din umano makagawa ni Bailon ng maraming trabaho para sa mga Kapampangan. Dapat din daw na mamonitor ang ilang aktibidad na nagpapahirap sa mamamayan. Nababaon pa ang ating mga kababayan sa utang, nababaon pa sa nabebenta pa yung kanilang mga ari-arian, nagkakaroon ng kaguluhan sa pamilya, may nagnanakaw na, may nagpapakamatay pa dahil sa mga online sabong na yan. Kaya yan ang pakikiusapan natin na sana iwasan nila yan at kung talagang nakaka-apekto na sa pamayanan, meron naman nakarapatan ng isang chief executive na paalis yan. Taong 2016 nang mahalal si Bailon bilang alkalde ng Candaba. Siya rin ang nagmamay-ari at founder ng Danway Food Processing Corporation at Danway Missionaries na higit 2 dekada nang nagsasagawa ng relief operations sa buong bansa.
Samantala, makaharap ni Bailon sa 2022 gubernatorial race si incumbent Pampanga Governor Dennis Pineda. Ang Pampanga ay isang kilalang vote-rich province na may higit 1.4 million registered voters. Rainiel Pawid, CLTV News. Panahon na umano bang papanagutin ang mga nuisance candidate na palagi ang naghahain ng kandidatura kahit sila'y walang malinaw na plataporma at hindi naman aktibo pagkatapos magpasa ng Certificate of Candidacy. Inihain ni 3rd District Representative Ria Vergara ng Nueva Ecija ang isang House Bill na naglalayong bigyan ng tiyak na parusa ang mga idedeklarang nuisance candidate. Narito ang ulat ni Paulo G. Santos. Hindi bababa sa higit 9 na po ang naghain ng Certificate of Candidacy sa pagkapangulo sa pagsasara ng filing ng COC noong October 8. At sa nagiging panukat ng Commission on Election o COMELEC, 90% ng mga naghain ng kandidatura ay babagsak sa tinatawag na nuisance candidate. Ang eksenang ito ay hindi lamang nakikita sa national election. Nagiging instrumento din ito ng panggugulo sa pagboto sa lokal na level. Kaya hirit ng ilang mambabatas, papanagutin ang mga nuisance candidate tuwing halalan. Ang House Bill number 9557 na layuning protektahan ang integridad ng electoral process ay inihain ni Nueva Ecija 3rd District Representative Ria Vergara. Anya, hindi maikakaila na ang intensyon ng mga panggulong kandidato ay makapandin lang ng mga botante. Yung objective ng bill is like yung mga na-declare na ng nuisance candidate at one point in time by the COMELEC, hindi na dapat silang umuulit. Kasi ang nangyayari minsan, na-declare ng nuisance candidate tapos sa susunod na election, nandyan na naman. Sa bersyon ng Kamara, papanagutin ang paulit-ulit o habitual na nuisance candidate na minsan nang naideklarang panggulo, ngunit palagian pa rin itong naghahain ng kandidatura. Pag na-declare ka ng nuisance candidate, hindi ka na pwedeng mag-file ulit sa susunod na election. And there are penalties, financial penalties that will be imposed if the bill passes, kasi nasa lower house lang to eh. Hindi bababa sa 100,000 piso ang minumungkahing penalty sa nuisance candidate at sa maituturing na kakutsaban nito sa paghain ng kandidatura. Sa umiiral na batas ng Section 69 ng Omnibus Election Code, walang fine o penalty na ipinapataw sa mga panggulong kandidato. Pero sakaling ito'y maisabatas, bukod sa financial penalties, may kulong din na ipinapanukala ang Kongreso. Samantala, para sa mambabatas, may dalawang mukha naman umano ang rules ng COMELEC sa substitution. Maaaring opsyon ito para sa mga undecided pa na kandidato, ngunit nagdudulot din ito ng kalituhan sa mga botante kapag lumitaw na ang mga bagong pangalan na inakalang hindi hahabol. So, for me, at that, mga ganyan, justifiable yan. Yung mga reasons na you're still weighing the options. Mm-hmm. But again, now, it's being used to confuse, mislead, kung sino-sino lang ang magpa-file, tapos sa November 15, makikita mo yung talagang sino ang tatakbo. I think it's a democracy if elected officials, elected candidates like to use it. Siguro dapat maging indication yan sa mga botante, anong klaseng kandidato ang tumatakbo. Bukod sa absolute ban on substitution by political parties na inihain naman ni House Deputy Rufus Rodriguez ng Cagayan de Oro City, gumugulong na rin sa naturang panukala ang restoration ng old rule na inire-require na otomatikong pag-resign ng mga incumbent officials matapos maghain ng kandidatura. Paulo G. Santos, CLTV News. Tampok ang sining at kulturang Kapampangan sa ipapalabas na virtual dance recital ng Sinukuan Kapampangan at ng Cultural Center of the Philippines. Isinalang sa 2 araw na dance workshop ang mga performer upang mabuo ang 4 na sayaw na hango sa kabuhayan at tradisyon
ng ilang mga bayan sa Pampanga. Narito ang report ni Jennifer Salenga. Sa gitna ng pandemya, buhay na buhay pa rin ang sining sa Pampanga. Patunay dito ang isasagawang dance recital sa October 29 na pinamagatang Kalinangang Kapampangan, handog ng Sinukuan Kapampangan, Cultural Center of the Philippines at Angeles City Government. Ang Kalinangan Kapampangan ay virtual celebration ng sining at kulturang Kapampangan kasabay ng selebrasyon para sa Feast of Apong Mama Kalulu ng syudad. Ayon kay Peter De Vera, Creative Director ng Sinukuan Kapampangan, ang virtual dance performance ay recital mula sa kalinga ng Sining Virtual Workshop on Traditional Kapampangan Dances na isinagawa ng Sinukuan Kapampangan at Cultural Exchange Department ng CCP nitong October 7 and 8. Parang culmination ng workshop, yung mga pinag-aralan na mga sayaw na na-research namin, actually, mga research work ko ito in 1985 pa. And we would like to present them siguro, kasi I am preparing at least 25 dances, no, Kapampangan dances. Tampok sa Kalinangang Kapampangan ang piling miyembro mula sa iba't ibang paaralan at dance company sa Pampanga na magpa-perform ng iba't ibang interpretative dances na magpapakita sa kultura ng mga Kapampangan, gaya ng Balsa de Bacolor, sayaw ng Florida Blanca, panghuhuli ng dalag at panghuhuli ng palaka dance. Ayon kay De Vera, kinakailangan pa raw nilang mag-shoot para sa virtual dance recital. Nagkaroon kasi ito ng location shooting. Alam mo na, hindi allowed pa yung live, ano? So what we are trying to do is, sabi ko, sige, mag-location shooting tayo na very limited lamang yung dadating para at least mas maging maayos. Para makilala ang Kapampangan Arts and Culture, magpe-present sila ng virtual performances na maaaring gamitin sa pagsasaliksik hindi lamang ng mga Pilipino kundi ng buong mundo. Dagdag pa ni De Vera, malaki ang papel ng sining tulad ng sayaw sa pagpapalaganap ng kulturang Kapampangan. Higit sa pagbibigay ng kasiyahan sa bawat sayaw, may nakapaloob na kwento ng mga Kapampangan at ang mga kabataan na magsisilbing performers may natututunan din. This is very educational. This is very informative. Or if you are Kapampangan, ang mga itatanong sa iyo pag napunta ka sa ibang lugar, ano ang pagkain sa Pampanga? Yes. So, kung halimbawa pagkain, ay maraming isda sa amin kasi yung sayaw na ganito ay natutunan ko, no? Ang mga tugak sa amin or yung palaka ay kinakain, it's one of the delicacy. So this also can give information. And if you know these dances, pag alam mo itong mga sayaw na ito, hindi lamang yung alam mo kung ano ka, ano yung kultura mo, no? Pero nasasabi mo at naibibigay mo kung anong klaseng tao tayo, kung ano ba yung naipagmamalaki natin. At bilang pagbabatuloy sa pagpapakilala sa kulturang Kapampangan, ibinahagi ni De Vera ang planong paglalabas ng libro. Tampok ang mga sayaw ng Kapampangan na maaring ituro ng mga guro sa mga estudyante, gayon din sa lahat ng mga Pilipino at maging sa buong mundo. Mapapanood ang virtual dance recital sa October 29 via Facebook live stream ng Sinukuan Kapampangan. And we will continue working on culture and the arts because this will not only give us identity, no? Hindi lang ito magbibigay ng identity sa atin, pero ito ang magsasabi na kung gaano kaganda, ka-colorful at kasaya ang buhay natin noon, okay? Maaaring mahirap ngayon, pero palagi tayong tumatanaw ng magandang bukas. Jennifer Salega, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Northeasterly surface wind flow pa rin po nakaka-apekto dyan sa may extreme northern Luzon. Ibig sabihin niyan ay nandyan na po yung medyo mahina pa na hanging amihan o northeast monsoon. Kaya naman po ang Batanes at ang Babuyan Island ay magkakaroon po ng bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap
meron lamang pong inaasahan mga isolated na mahihina mga pag-ulan, pagkilala at pagkulog. Dulot nga po ito ng northeasterly surface. Samantala po ang Metro Manila at nalalaming bahagi ng bansa, kasama na po ang Pampanga, ay bahagya din po at kuminsan ay magiging maulap. Ay inaasahan lamang pong mga isolated rain showers at thunderstorms sa bandang hapon o gabi. So pinag-iingat pa rin po ang lahat. Ito po ay dulot ng localized thunderstorm. Sa ngayon po, medyo maaliwalas po ang panahon natin. Wala pa naman po tayong nakikita ibang weather system, maliban lamang po dito sa northeasterly surface wind flow na yung hanging amihan po unti-unti na bumababa at lalakas na rin po yan sa mga susunod na araw. So pinag-iingat po ang lahat. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Para sa Twitter at Instagram, makikita niyo yan sa ating screen. Kung nais ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at ang aming website. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners sa buong Central Luzon. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako si Sonia P. Soto. Maraming salamat.